Kasi number one is wala po siyang watermarks na hindi katulad ng ibang mga editors na may mga watermarks. Ito is walang watermarks. Yung itong app na po to is parang kapareho lang po ng ano ng mga Kini Master, Kini Archive Master, Viva Bichu. Magandang pareho lang po siya. Pwede ka mag-edit ng video nung pang-vlog po. Tapos, ang maganda nga dito is wala po siyang watermark. So, without any further question and etcha bachuchu, so let's get started. So, ang unang gagawin lang po natin is i-copy-paste po yung link na ilalagay ko po sa baba. Copy-paste nyo lang po yung link na ilalagay ko sa baba sa may description ko. So, tayo sa Google Chrome natin. So, ayan po. Gamitin ko yung isang phone ko para mag-download. So, makikita nyo po yan dito sa kabila. So, i-paste lang po natin yung kinopy natin kanina. Then, tapos yung unang lalabas po, yun po yung kailangan natin. Yung may green, yan po kailangan natin. Then, i-press lang po natin yan. And then, yung green ulit na pag-translate nyo in English is safe download naman po. So, i-download na po natin yan. Tapos, antayin lang po natin guys na lumabas yung download. So, ayan po, lumabas na po yung download na sa baba. So, i-press lang po natin ulit yung download. So, manta-downloading na yan. Tapos, hintayin lang po natin na ma-download po yung unang app na kailangan natin, which is yung ganito naman po. So, antay lang. So, ayun po, nag-open na po siya. So, press lang po natin yung open and then install po. Then, nakalagay po is this app is not permission. So, i-allow lang po natin. Punta tayo sa settings. So, wait lang. Installing pa po siya, guys. Ayan. So, nag-install na po yung unang app na kailangan natin na kagaya nito. So, yung green lang ulit. Press natin. Ayan po. So, tapos yung sa taas po na may search button, yun po yung i-press natin. Tapos, i-paste natin ulit yung kinopy natin kanina. So, paste po natin. Tapos, yung pinakauna pong lalabas, yun po yung kailangan natin. So, press natin. And then, tapos yung green, means po niyan is install. Hindi lang natin mabasa kasi nga, naka-Chinese siya. So, install po natin. Tapos, antay-antay lang po natin. So, nag-i-install na po siya, guys. Ayan. Kikita nyo po yan dito sa kabilang side ko. So, antayin lang po natin. So, pag i-press po natin yung in-install po natin, no? Ito po yung magiging itsura niya. So, malapit na po siyang mag-install. Konti na lang po. Malapit na po mapuno. So, ayan po. So, just a little bit minute and then makaka-install na kayo. So, ayan. Napuno na po siya. So, punta lang po tayo sa settings. And then, i-allow lang po natin siya. Ayan. Allow. And then, back lang po. And then, install ulit. Tapos, pag nakikita nyo pong ganito, so, install anyway lang po. Kasi wala po yan sa Play Store natin. So, ayan, installing, lapit na. Install.
A little bit minute. Ayan po. So, nakapag-install na po tayo. So, puntahan na po natin yung home natin. So, ayan po. Nakapag-install na po tayo. Ito po yung unang in-install natin. Tapos yung kailangan natin app. So, ayan po. Pag i-open po natin, ayan na po. Yung yellow lang po. Tapos, ayan po. Makakapag-edit na po kayo sa app na po to. So, yan lang po. And thank you for watching. And please don't forget to like, subscribe, and press the notification bell para ma-inform po kayo sa next video ko na i-upload kung paano mag-edit sa app na to. Thank you. Bye-bye.